Good afternoon, everyone. Thank you for joining us today and welcome to the Robinson's Appliances Kitchen Revolution featuring the all-new Samsung Bespoke refrigerator and oven. My name is Kim Enriquez and I will be your host this afternoon. This pleasant day, we will witness how innovation meets style, and we're diving into the world of cutting-edge technologies in kitchen design with the launch of the highly anticipated Samsung Bespoke refrigerator and oven available here at Robinson's Appliances. The stage is set and the spotlight is on the Samsung Bespoke refrigerators and oven, a true blend of innovation and personalization. Aside from learning about the awesome features of these gorgeous appliances and what you can do with them, we'll have an explore and experience session later. So you'll get to experience what it's like to have a Samsung Bespoke refrigerator and oven at home. And we're very excited to share with you this remarkable appliance that is truly a piece of art. And to help me explain and demonstrate to you guys the unbelievable features of the Samsung Bespoke refrigerator and oven, of course, please welcome Mr. Marlon Catanduanes, our Samsung product specialist. Hi, Marlon! Hello! Welcome. Hi everyone, I am Marlon. I am a Samsung representative na i-invite dito sa inyong event ngayong araw. At alam niyo ba na yung ating refrigerator, sabi mo, it was a piece of art. So Yes. mamaya talaga, masasaksiyan nila ano bang meron dito sa mga na nasa likodan natin. Yes. Kaya talaga ito ay isang total kitchen revolution event. Yes. Excited ka na ba? Yeah, actually, super excited na ako. Dahil, alam mo, nung nakita ko pa lang siya kanina, sabi ko, grabe, parang perfect to sa kitchen ko eh. Yeah, so speaking of design na, sige, pwede ba lumapit na tayo? And let's dive into our kitchen this afternoon. Let's go! Ayan. Yeah. Alam ko, excited na rin silang lahat. Siyempre. Tayo sa Robinson Das Marinas, Cavite, no? Yes. At alam ko maraming bumiyahe pa dito eh. Yes, yeah, and we appreciate their efforts, di ba? Oo, daw yung iba galing pa lang sa Mateo. Yes. Iba galing naman ng Patangas. Talaga nag-ipon for this event Yeah. natin. How about you? Sa ka ba nang galing? Ay, naku, galing pa ako na sa Mateo Rizal. Oh, malayo din pala. Ikaw, basta ko galing. Actually, I'm from Bulacan pa kanina. Kaya tayo, Yeah. grabe. Meron din doon. Hello. Pero sabi na hindi, mas malayo ako sa inyo. Pero let's say hi naman sa mga live audience natin at Yes. home. Kasama yung mga nasa office. So, Yeah, hello sa inyo. hello. You can Welcome. call, no? Sa ating chat box. Yes. Ayan. So now, Marlon, grabe, napaka-stunning ng design ng ating mga refrigerator na i-share sa kanila ngayon. So why not share with us ano nga ba itong first item or product natin? Ayun, I'm glad you asked. Ano ang meron dito sa ating first item? So lahat ng meron dito ngayon sa ating live audience, naisip nila, Marlon, it was just a rep. Ano bang meron dyan nakakaiba? At bakit Samsung Bespoke refrigerator yung aking iuuwi? So, tanongin na kita ng skin. So, sa mga typical na rep, ano bang colors ang nakikita mo ngayon? Yeah, di ba typically they have the gray, the silver. Nowadays they have the black. Pero Yeah. before they have white. Yes, totally. Yeah. No, yun yung mga common in terms of conventional refrigerator. Yes. Pero alam niyo naman with Samsung, we are the one, isa sa mga brand talaga na keep innovating to create happier homes. So with this Bespoke refrigerator, it was really this ways to upgrade your home. Totoo yan. Actually, alam mo ba, itong design ng Bespoke refrigerator of Samsung, parang talagang mai-inspire ka to design your kitchen. Especially dun sa mga, sabi nga ng millennials and Gen Z, aesthetic. Speaking of aesthetic, ito ba pipiliin ko? Ano bang color yung kukunin mo rito? Yeah, when it comes to my personality, medyo sweet lang kasi. So I really love this clean pink. Yeah, this design.
Yeah, I love this one. So, Marlon, can you share with us, ano-ano pa ba yung mga pambato ng Bespoke? Yeah. Aside doon sa kanyang color, nabanggit na rin ni Miss Skin na we have the clean white, yung nasa ibabaw, and then clean pink naman yung nasa bottom. Yes. This is for the 10.8 cubic feet with the model code of RT31 CD56448C. And then sa kabila naman, kung gusto nyo ng bigger model, we have other option naman kung malaki yung family ninyo. Yeah. So it was a good choice din naman. So we have the clean white, and then we have the other one sa baba niya, we have the clean navy. So, Yes. pinamodel code para hindi malito yung ating mga live audience, yung ating mga nasa bahay, Yes. opisina, o Oo. habang nag-drive ka, baka nanonood ka, ingat ka. Bawal yun. Pero ano yun? Bawal yun. Sabi nga, don't text and drive. Yes. And then next natin, we have the model code RT38 CD5622. Okay. Ang ating model code. So ano bang meron dito? So, Alright. mag-tap na kanya color. So let's talk about naman sa kanyang pagiging rep naman itself. Okay. Kasi nga, it was just a rep after all. Mm-hmm. Pero alam niyo ba, with Samsung, hindi po lahat ng rep ay pare-pareho. Yes. Totoo naman yan. We are kakaiba. Okay, kakaiba. That's the term, kakaiba. Kakaiba. Unique. Unique. Okay, so unahin na natin. Ito tinatawag natin na, buksan na natin. Sige, I'll open it for you guys. Ayan, thank you. So ano meron sa kanya? We have the Optimal Fresh Plus. Alright. So we have a tagline here na twice more for freshness. So ano bang meron dyan? So tatanong ko si Miss Kim, ano? Okay. Or, syempre, kasama natin sa live ngayon or sa mga nasa opisina, nasaan ka man ngayon. Okay. Ikaw ba ay tagaluto at home or taga-kain? Parang both. Parang both. Yung naglandin sa akin. Sabi niya taga-kain. Parang hindi naman. Parang feeling ko mahilig din siya mag-cook. Mahilig ka mag-cook, ma'am? Medyo? Pwede. Pwede. Ano, your feeling is new. Depende, yeah. Pwede, pero depende. Yeah. So, ano bang meron dito? So, ma-miss kayo. Lahat ngayon ng refrigerator, alam niyo ba, ang tawag dito is chiller. Chiller, yeah. Chiller. Pero, if I ask you, kung bibili ba kayo ng manok, ng baboy, saan mo siya ilalagay? Ikaw ba, miskin sa bahay? Kung Siyempre. bibili ka, Siyempre nilalagay natin sa freezer kasi para ma-store siya ng longer period, di ba? yes. Eh, anong problema kung yung manok at baboy mo, nilagay mo sa fridge? Dito. Oo. Siyempre, matuto siya, so medyo, medyo spoil siya. Pag short period of time, pwede siya. If you're going to cook it. Pero pag store mo siya ng ilang days, mabubulok siya. Exactly. That's one of the problem. At ngayon naman, sabihin natin na pumunta ka sa supermarket early at 8 a.m. Tapos plano mo siyang lutuin as almusal by 10 a.m. Okay. Mangyari dyan, mga 2 hours lang dito yun Oo. Ano mangyari sa kanya, sa manok mo or baboy? Magiging sintigas na siya ng what? Bato. Yes. Mamaya meron sa akin si Sir, meron sa akin. Aabangan niya yan. Kaya naka-promise tayo, kasi naka-record tayo. So ngayon, ano bang meron doon? So we have ways naman na pagluluto. So, tumigas na siya sa tigas ng yelo. Anong gagawin mo sa bahay before you cook? Siyempre, ito-thaw mo yun, di ba? Kaya totoo, paano ba mag-toast sa bahay? Ako kasi, pinaplan ko na yung meal the next day. Sa gabi pa lang. So, lalagay ko na siya sa gabi dito. And ibababa ko na siya para ma-thaw siya. Yes. Pero, paano pag nakalimutan? Ayan nga, may problem na naman tayo. Oo. So, mayroon dyan pag nalimutan mo, may universal solution ang Philippine household. Okay. Kukuha sila ng isang malaking lalaganan ng tubig. Tubig. Diba? And then gagawin mo, marami dito nga na nakapapangiti sa atin. Oo. Siguro yung mga live audience napapangiti rin eh. Oo. So, Nakaka-relate. ginamit ko sa tubig. Ngayon, hindi lang yan 10 minutes, stone na. Yes. Hindi lang yan 20 minutes. Meron pa ba higher than 20 minutes? Check nyo sa ating chat box. Oo. Higher than 20 minutes, chat ninyo. Dito ba, higher than 20 minutes? Stone na ba? Hindi pa. Give me a number. 20 minutes, okay lang? 21. 21. 20, 21. Higher than 21. 22. 22. Higher than that. Meron pa ba? Going once. Nag-bidding sa time. Dito sa time. Higher. Last. 30 minutes. Going once. Going twice. Wala na. Sold
Okay, so ano nangyari yan? Actually, kahit 30 minutes lang minsan pag nagluto ka ng mango crispy, alam mo, crispy siya sa labas, pero pag tusok mo, Bloody siya, di dahil ba? sa loob. Kasi naluto mo siya na frozen pa pala yung loob. Pero yung feeling nakaka-frustrate, di ba? Yung bumili ka ng fresh sa supermarket, Yes. gusto mong fresh na makain sa bahay, Oo. yung masarap, Oo. tapos ending up, pag tusok mo, may bloody. So, anong solusyon ngayon with Samsung? Ito na yan. So, bilhin niyo po itong modelo ito because of its optimal fresh plus. So, all you need to do, simple lang. Ma'am, okay lang ba, Miss Kim? Turuan natin sila how to do yung meat and fish mode. It will Okay. become -1. So, Alright, sige. ayan, natin optimal fresh plus zone. Ayan, Okay. ikot lang po nila yung twist lang po nila, papuntang max. Ayan, naka-box na siya. Oo, nagsarili. Meron po siya ditong controller. Ayan, nauusad siya. So, lagay natin siya sa max. Yan, max. And then, sa ating naman pong fridge temperature, you should need to set it at 3 degrees Celsius. At 3. Okay. Naka-3 na siya. Ayan, number 3 na siya. So ngayon, yung ating temperature will become -1. Okay. Ang benefit po nito, yung meat and fish mode, you don't need to defrost. Easy to cut. Oh. Kaya naman, it can last long, actually up to 10 days, basta freshly butchered yung karne. Okay, so meaning 10 days ko siyang store dito. Up to up to 7 days. 7 days ko siyang store dito na naka-max to. And then, naka-number 3. Fresh pa din siya. Yes. Safe to eat pa din siya. Yes. Okay. So yun yung kinagandaan sa kanya. Kaya naman, maiiwasan na yung hassle of towing. Hindi ba ito medyo usual, Marlon? Meron akong microwave sa bahay. Oo. Diba? So pwede rin ako doon mag-toast. Sino dito may microwave sa bahay? Taas na ako. Ayun, meron na nagtaas na ako. So ngayon, anong problem naman kapag ikaw ay nag-init doon sa microwave? So ang problem doon, yung pinaka-texture niya, yung outer, pwede na mapitok siya. Yes. And yun minsan, nag-burn naman yung karne. Kaya instead na fresh mo talaga siyang makain, hindi na mangyayari. Parang nag-pre-cook na, lulutuin mo pa ulit, na-overcook na. Oo. Ano ba yan? Ang dami pa ng problema sa restaurant. Yeah. Pero again, with this optimal fresh plus, masusolve ang Philippine household problems. Oo. That is just one. Yes. Oo. So next natin, meron pa itong other options pa. Baka gusto nilang malaman. Meron pa ba? Oo, meron pa. Madami pa. So sa picture natin. Yan, meron tayong soft freeze and Yan. power cool. So what is soft freeze? Ayan, soft freezing naman, it can make your temperature sa compartment na to up to -4 degrees Celsius. Okay. All you need to do, set pa rin ng max kung kanina. And then number 1 naman sa ating pong temperature fridge settings. Okay. And then kung gusto na naman power cool, pwede rin naman, marami kang soft drinks or inumin, lagyan mo lang dito, mapapabilis yung pagpapalamig. Dapat max pa rin, and then any number naman sa ating panel, just press the power cool button. Okay. Sino yung ating power cool? Kita ba? Ayan, eto, may power cool dito. So, pipindutin ko lang siya. Ayan. So, naka-power cool na siya, no? Ayan, so naka-power cool na po siya, no? And the next natin, we have the fridge mode kung gusto mo siyang gamitin as regular na fridge. Yes. Pwede na rin naman. Oo. So, pwede nyo siyang gamitin as regular fridge. Like, example, puno-puno na talaga to. So, gusto nyo siyang gawing storage pa, pwede din. Yes. Same temperature sila. Tama. So, Okay. limitless ways of option. Yes, totoo ka So, dyan. gagawin na natin doon is gawin nyo lang pong minimum. Ay, siya yung naiiba doon. Ay, gusto ko ako mismo. Kapilit ko, ano? Alin. Ayan, gawin natin minimum. Minimum, ayan. Okay. Ayan. And then, any number na doon sa ating fridge temperature. Okay. So, we need to turn off siya, pero yung ating power magawin niyo po yun. Ayan. Don't worry, as a user manual po, dati nito. Okay, so meron naman silang guide. Ayan. Okay, sige po, Sir Marlon. Ayan. So, I know naman na yung iba sa ating mga viewers, ayan, and mga guests, ayan, ay nagtatanong about this one naman, ayan. Okay, so what is this color ulit? Ayan, so nagtatanong sa live siya sa ating live audience. Ito again, yung ating RT38 na 13.9 cubic feet. Ito ay clean white and then clean navy. Okay, sige. So with that, eto Marlon, alam ko yung iba sa viewers natin and guests,
ay very conscious din sa consumption ng energy. Dahil ngayon po ay tumataas na ang bilihin, tumataas ang kuryente. So eto ba, matipid ba siya sa kuryente, Marlon? Ayan siguro, marami talaga nagtatanong. Yes. Pero before that, meron na gustong bumili sa ating live audience. So, how to buy? So, you can go to your any browser sa inyong phone, tablet man yan, or maging sa inyong mga laptops, go to gocart.ph, and then using po yung ating browser, punta na po kayo dun sa baba, yung ating cursor ng mouse. Yes. Punta kayo sa Robinson Appliances. And the next step, enter nyo lang, sambak yung barangay. For example, me, I am from San Mateo pa. Lagay mo lang sa pang barangay doon, or Marikina, lagay mo lang, or from Cavite ka, lagay mo lang. And the next step doon, search mo lang yung model na nabanggit ko kanina. Yes. And then, i-add to cart mo na. Oo, add to cart lang, di ba? So, as easy as that. Pero syempre, they can also purchase this sa ating mga stores nationwide. So, you can visit Robinson's Appliances, Dasmariñas, or any other Robinson's Appliances near you. Yes, so nationwide po tayo dito. Yes. Kaya, feel free lang po na bisitahin nyo kami, stay, or kung meron kayong panis, gusto nyo makita mo na, before mo. Oo. Yes. So, going back to my question, Marlon. Ayan, ito nga ba ay matipid sa kuryente? O ano? Oo, pwede ba Share yung drum roll yan. dyan? So, paano nga ba ikaw makakatipid sa kuryente in terms of the refrigerator natin? So, number one kasi ito ay digital inverter technology na. So, ilang araw ko nakasaksak ang rep sa isang linggo. Siyempre, 24/7. Walang patayan yan, di ba? Walang patayan. So, alam niyo ba, isa ang Pilipinas sa pinakamataas na maningil ng per kilowatt per hour sa Asia. Kaya we need talaga ng inverter. So, bagay ko nga, walang patayan to. Yes. Silicon help of this digital inverter compressor. Paano siya nag-work? Ganito lang po kadali. Ganito lang. For example, nagbukas po kayo ng pinto, no? Try mo. Oo, buksan natin ito. Ayan, okay. Open Sabihin na. natin 10% ang nawalang lamig. Alam nyo ba na ang compressor, ang ibabalik na is 10% lang. The compressor speed will adjust sa puning demand na tinatawag. Okay. So, ganito makakatipid ka sa kuryente versus non-inverter na kahit 10% ang mawalang lamig. No? Alam nyo ba na 100% pa rin yung kanyang ibabalik. So, ganun mo siya ka talagang kaganda. Yes. Alright. So, with that, diba, grabe. So, matipid sa kuryente, Marlon. Ayan. And speaking of matipid sa kuryente, ayan, meron tayong app, diba, where you can monitor the consumption of the electricity. Oo, dyan nababanat yung ating SmartThings application. Ito po Yes. available hindi lang sa Samsung phones or Android. Pwede rin po ito kay Apple. So, all you need to do is to download yung ating SmartThings app. And then, I will share my screen sa ating television para makita ng ating live audience. Okay. Yeah. Ayan. So, we have this app, which is the SmartThings app that you can use to also monitor, ayan, yung electric consumption nyo, and also to control your refrigerator or your bespoke refrigerator with this AI technology. Yes, grabe, Grabe, no? diba? Smart na talaga yung mga appliances ngayon. And so, sige, Marlon, kindly share to our viewers and of course, our guests here. Ayan, so let's... Ayan, nakita na ba? Ayun. Okay. So, punta tayo sa ating SmartThings app. Ayan, retry natin, no? Ayan. Ayan. So, yan. Nasa ating SmartThings app na tayo. So, kanina kasi mag-paired na yung ating refrigerator sa ating app. So, actually, napakadili na mag-pair. Pwede ka mag-scan ng QR code here. Gamit yung SmartThings app sa side. Okay. And then, automatically siya mag-pair. So, punta na tayo sa ating refrigerator dashboard. Pinakalanan ko siyang pinky. Pinky kasi pink. Yes, so Yeah. tayo. So, may kita natin dito sa ating television, yung ating temperature is 3. Pero, gagawin natin, babaguhin natin siya. O, gagawin ko siyang 2.
Okay, sige. Gawin mo 1, 2, Marlon. And I will check kung gumana nga ba siya. So, currently, nasa number 3 siya. And then, nung minove mo, or kanina pala nasa number 3. Yes. And now, nung minove mo, nasa number 2. Ayan nga, naging number 2 siya. Ayan, kahit saan ka man sa mundo. Baka may tatanong, Marlon, gano'n ba kalayo yung range niyan? Diba? Kahit saan ka sa mundo, basta meron kang mobile data or wifi connection, pwede mo siyang makontrol anytime, anywhere. That's nice, ha? Sige nga, try mo pa nga. Gawin mo nga ulit number 3. Number 3. Oh, ang galing, ha? Talagang nagmo-move siya. Naiiba siya. Ayan. Siguro sa live audience natin, anong gusto niyo yung number from 1 to 7? Anong 1, favorite number 2, niyo? 3, 4, 7. Give me a number. Sa ating chat box, anong number? Ayan. Baka may nag-chat sa atin. Number, ano daw? Number 6. Number 6. Wala siya sa listahan. Joke lang. 1, 2, 3, 4, 7. Ayan. Sige, number 1. Number 1. Ang susunod. Ayan, naging number 1. Ayan. Hopefully nakikita nila. Ayan, nakikita yata ng mga nandito. Ayan. So, naiiba siya guys dito sa part na to. Meron pala tayong camera tinatawag. So, ito siya. Ayan. Meron naman pala tayo nito eh. Okay. So, medyo hindi rin nila nakita doon. Ayan. Maliwanag. Speaking of tipid sa kuryente, ito na nga. So, meron tayong grab the energy monitor. Yung nabantik mo kanina. Yeah. So, syempre, kunwari ako, katulad ko, budgetarian ako. Gusto kong makita lahat ng consumption na yan. So, with this app and with this Bespoke refrigerator, you can see kung gaano nga ba yung nakukonsume niya. Ayan. Actually, may mga mothers talaga at home. Yeah. Very strict sa budget. Talagang yung meals nila per day naka-budget. And then yung electricity bill, di ba? Yeah. Kailangan huwag lalampas sa ganitong target. So, kinagandahan dito, so pala tayo sa ating energy consumption. Yan, meron tayong 15 devices right now, pero ang titingnan natin, yung para lamang titingin. Okay, sige. Patingin nga. Oo, kasi nakikita mo, ano ba yung magastos mo appliances? Malay mo, yung rep mo, di ba? Aircon mo. So ngayon, September 30, ang ating consumption ay tumataginting na. Magkano yan? 2.9 pesos. Oo, napakatipid, no? Kasi we just use this during this live. Yeah, during this live. Pero kanina pa siya during the setup. Oo. Yan, nakabukas na siya. Tapos Matagal-tagal. open and close tayo ng door. Oo, and then pwede mo siya ma-check early. So, halimbawa, from 3 p.m. to 4 p.m., na-consume niya lang is 0.5 cents. Okay, grabe Super tipid. Oo. Diba? And then, pwede rin siyang weekly, pwede rin siyang monthly. Kaya hindi ka na talaga maliligaw. And then on top of this, kita niyo po ba itong SmartThings AI energy? So with the help of this, it will add additional energy saving. How it works, it will optimize your compressor speed para mas nakatipid ka sa kuryente. Kasi nakatipid na to because of the digital inverter compressor. Pero by just simply turning on yung AI energy mode, ayan, sa ating TV, So, yung mga appliances mo supported with AI energy mode, gagana siya. So, you have two options actually. You have the yung maximum, tuloy-tuloy yan. And then you have the custom naman. And for the custom, sabihin natin per month kong bill is, for the rep, sabihin natin ano ba makatotohanan? Siguro, 700, pwede na ba? 700? Pwede naman. 700, no? Depende po ito sa household. So, sila natin 700 kasi na-budgetayan nga tayo. Oo, sige, go. So, ngayon, ang mangyayari dito, once na ma-reach yung 700 pesos in terms of energy consumption, it will turn on automatically yung AI energy mode. In just one day, tuloy-tuloy siya mag-maximum na saving. And then after that, kung gusto mo pang ibang patuloy yung pagtipid niya, simply switch mo lang siya to maximum saving. Ganun siya. So, ito ay additional na talagang pang-budgetary naman. Oo. And then, it will save eventually din yung ating Earth. Bakit? Bakit ba kailangan isip yung planet Earth? Siyempre. Diba? Meron tayong deadline right now na taong 2030. Ilan years na siya from now? 7 years. Galing ko sa math, di ba? Oo, galing. So alam niyo ba, sa 7 years na yan, yung mga irreversible global effects, yung mga lugar natin hindi naman binabaha, mga lugar naman natin hindi binabagyo,
hindi naman nililim doon, magkakaroon ng ganung effect. Pero hindi mo na kailangan pang what you call this, antayin pa yung 2030. Remember, April, may bagyo, right? Yes. So, hindi mo na kailangan pa siya, antayin pa. Kasi nga, nakikita na natin siya. And if you want to save the planet Earth, on top ng pagiging inverter niya, with the special feature of this SmartThings AI energy mode, you can help to save Earth. Okay, that's nice Less energy consumption, less carbon footprint. Yes. So this bespoke Samsung refrigerator, for this 10.8 cubic feet, we have this clean pink and then clean white. And then for this 13.9 cubic feet, we have this clean navy and then clean white. Okay, so some of them might be asking, eto, anong difference daw nung nandun sa kabila na to? Ayan, itong ref na to. Kasi syempre nakita nila, kulay pink din siya and then they notice the interchangeable color. Ayan. So ito yung tinatawag natin na bespoke naman na bottom mount refrigerator. So anong kinagandahan dito? So versus doon sa ating kabila, ito po ay without SmartThings 8 Note. Okay. Pero ang kinagandahan po dito, ito lamang po yung ref natin na pwede mong palitan ng color panels depende sa nais mo. So by default, ang color po nito ay Scotta Charcoal sa ibaba and then Scotta White naman sa ibabaw. So yung pong color panel dito, we have here the Glam Pink and then we have here the Glam White. So meron ka pang other options tulad ng, sa isayin natin, we have the Satin Sky Blue, we have the Glam White, Glam Pink, and then Glam Navy. You have 4 options. Pero take note, ito po ay separately sold. Alright. And yung isang feature nitong rep na itong bespoke na to is, ito po ay modular design. Kung for example, single ka today, bukas, nagkaroon ka ng someone, at dumami agad kayo. Ang bilis naman. Ang bilis, no? So, instead na ibenta mo yung lumamong rep, pwede kang magdagdag na lang. Kasi ang problema kasi sa bahay, dito sinasabi sa akin ng mga customers, Marlon, anong gagawin ko sa lumang rep? Okay pa naman. Pero kung ito yung bibili niya, you don't need to worry. You just add. Pwede mo siyang pagbigitin, bibigyan ka lang ng pay kit. Depende po yan sa promotions natin. Alright, sige, thank you for sharing that, Marlon. Grabe, di ba, exciting talaga, napakadaming features ng ating bespoke refrigerator aside from its design na talaga namang glamorous and stunning. And now, syempre meron tayong pang-hype sa ating mga guests dahil meron tayong game for this afternoon. Speaking of game, may nagtanong kasi sa chat box natin, what is Space Max daw? What is a space mask? So ano meron sa Space Max natin, take note lang, no? Kasi meron nagtanong. Yeah. So ang benefit po nito, pinanipis niya yung installation sa loob. We are using vacuum installation panel. Okay. Pinanipis siya, so benefit doon, mas marami ka ng items na pwede mong ipasok sa loob. Without increasing its external dimension. Kasi take note, lahat ng rep ngayon, pare-pareho ng sukat. Pero ang tanong, marami ka bang pwedeng ipasok? So with this technology, ay nako, marami kang pwedeng ipasok with Samsung. So balikan natin yung ating pa-sounding. Okay, so again, meron tayong games and I will be needing 3 volunteers na pwedeng manalo ng Robinson's Movie World passes na pwedeng pang date. Sinabi mo daw kasi kanina na baka makahanap sila ng the one. Yan na, baka na-adjust na siya. Yes. No? Kailangan mo ito mapalalunan. Sige, let's choose any 3 volunteer. Kahit sino. Voluntold. Let's go, let's go. Ayun. Ayan, ito, we have one from me. Volonturo. Volonturo. Ayun na. So, Ayun, meron doon sa likod. Isa pa. Ayan. Ayan. Let's welcome him to our stage. Ayan, dito. Okay, so we need one more. 3 yung kailangan. Ako na lang. Ayaw niya. Kaya pala ayaw niyo magtawag. Kailangan natin ng babae naman siguro. Ayan. Ayan. Nakalo na. Volonturo. Wala na, winner na siya kasi pretty siya. Hindi na rin ano? That's good, that's good. Okay na siya. Alright, so we will be using this whiteboard. Ayan, so pahiram kami. Sige po, get one. Ayan. Spelling bee to actually. Ayan.
spelling bee to actually, tabi tayo Marlon, para, ayan, dyan yung ating mga players. Ay, grabe, ayaw magpakopya, bawal makopya. Okay. Ayan. So, now that we have our 3 volunteers, all you have to do is to answer the questions that we have about this featured bespoke refrigerators. Okay, wrong spelling is wrong. Okay, number one rule is Okay. wrong spelling is wrong. And then for our first round, Marlon, we are going to give away 200 pesos worth of Robinson's Movie World passes. So, 200 pesos pag tama. So, meaning, kung tatlo kayong tama yung sagot, lahat kayo may 200. Ayan, pag mali yung sagot, kayo yung magbibigay sa amin ng 200. Ayun lang. Joke lang, joke lang. Okay, so now, for our first question. Okay, first question is, what product feature of the Samsung Bespoke Ref is about its space capacity? Again, space capacity. Alright. May clue ah. Bibigyan ko kayo ng clue. Sige, Marlon, bigyan mo nga ng clue. Bigyan nyo ng clue. Hindi meron nag-chat sa atin, no? What is space blank? Space blank. Without increasing Okay, the again, external dynamic space blank. Sige, bibigyan namin kayo ng 5 seconds. Pwede kayo magpalit ng answer nyo. Namadi ko na sila. Space blank. 5, 4, 3, 2, 1. Alright. Show your answers, guys. Patingin. Max Space. Space Smart. What's yours? Space Smart. Nagkopyahan yung dalawa. Okay. Space Smart. The correct answer is Space Max. Space Max. Are we going to accept this? The Max Space? Binaligtad ka. Binaligtad. Acceptable ba to? Alright, acceptable! Ayan. At least na-recall niya kasi yung Max, di ba? Okay, sige. Meron kang 200 pesos worth. Diyan muna kayo, guys. Hindi pa tayo tapos. Okay, sige. So, we have our round 2. Tatlong movie to. Okay, sige. So, round 2 natin, ayan, meron ulit tayong question. And for this part, 400 pesos worth. Ay, grabe naman talaga. Ayan. May 200. That's Yeah, ngayon 400. Siyempre, kailangan may panlibre sila. Ay, tama. Hindi pwedeng 200 lang. Yes. Okay, so now, for our next question. What do you call the mobile app that lets you control your Samsung appliances? The mobile app that we use to control your Samsung appliances. Alright, so, Bigyan din ng clue. Sige Pwede nga. sa Apple, pwede sa iyong Android phone. yeah, alright. Matalino to, matalino. Yeah, matalino siya. Okay, 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, boards up. Smart thing. AI, smart things. AI, everything mode. Smart things. Ay, anak. Okay. Ang tamang sagot. Ang ay, tamang sagot ay Smart things lamang. Smart Things! Congratulations! Meron kang 400 pesos. Ayan, you can claim it from Sir Lawrence at this Like time. natin ibigay. Ayan. Okay. Kinakabahan na si Sir. Pagka kasi natalo ka, sasayaw ka ngayon. Hindi, joke lang. Okay, sige Marlon. Eto kasi, ayan, meron pa tayong isang question for them. Napunta ka lang kita ako dito na medyo malaki-laki itong papremyo. Yes, eto kasi malaki. This is worth 1,000 pesos of Movie World Pass. Sa ating chatbox, gusto na rin daw nilang sumali. Parang nasa-sense ko nga, meron lang gustong sumali. Pero now, Marlon, I will be giving you the honor to ask the question to them. Ikaw naman yung magtanong, kasi 1,000 to. For our final round, are you ready? Ayan, Hindi daw sila ready. Are you ready? Ayun, ready na. Eto siya. For our final round, merong isang mananalo ng worth 1,000
1,000 ng Robinson's Movie World Pass. Grabe. Grabe na ito. At ito na ang ating tanong. Ang tanong, I want you to guess what is the starting price of our Samsung Bespoke top mount refrigerator here at Robinson Appliances. So ito yung ating model for the 10.8 cubic feet. Ano ang kanyang starting price? Okay, sige. Starting price. Okay, hulaan nyo na. Presyo to presyo. Promo price. Ayan. Promo price. Yeah, promo price of this Bespoke refrigerator. Ayan. Humigit kumulang. Alright, so yung 10.8 yung 10.8 cubic feet. Okay, yung kulay pink. Oh, wala lang. Yeah, the pink one. Okay, hulaan nyo lang. The nearest, ha? May gustong tumakbo sa display area natin. Oo nga, parang gusto nilang tumakbo papunta doon. Maghahanap sila. Okay, guys, kung sino yung may pinakamalapit na price, siya yung magkakamit ng 1,000 pesos worth of Movie World Pass. And we'll give you 5 seconds to answer. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Sige, show your answers. Okay, patingin. 32,000 plus. 32,000 plus, patingin. 30K. Ayan na. 30K? 32, 32. Okay, so, the exact promo price of Samsung Bespoke Ref. Ayan na. Excited na ba kayo? Okay, this is for the 10.8 cubic feet. It's only 26,645! Congratulations! Hindi siya naniniwala. Ayaw niya. Okay, you may now claim your prize. Congratulations! Meron pang 1,000. Yes, 1,400 na. Parang malilibre niya yung mga katabi niya ngayon. Happy na sila. Thank you so much, guys, for joining. Ayan, thank you. Congratulations. Thank you so much. Congratulations. Thank you, sir. Ayan, so grabe, Marlon, di ba? With just those answers, nagkaroon siya ng 1,400 worth of movie pass. Pumunta ka lang dito, nanalo ka pa. Yes, iba talaga ang Robinson's Appliances, iba. Okay, so now, Marlon, I know that they are wondering, ano nga ba itong mga kasama ng ating refrigerator? Dahil aside from this mind-blowing Bespoke refrigerators, we will be sharing with you guys this awesome appliances. So now, Marlon, excited ako sa part na to dahil alam ko marami kang i-share about this one. Actually, marami talaga. Pero let us ask our audience, even sa Facebook Live natin. Sure. So, even sa ating live ngayon, kapag ka kayo ba, isipin natin na bibili kayo ng appliances and you want to grill, ano ang bibili mong appliances na unang papasok sa isipan mo? Oh, let's ask them. Ayan, anong muna yung bibilihin? Kapag mag-grill daw, anong ginagamit? Oven? May oven? Pwedeng oven? Pwede rin griller, di ba? Griller. Halimbawa gusto mo mag-steam, anong bibilihin mo? Huh? Steamer! Okay, kung gusto mong mag-bake, anong bibilihin mo naman? Oven! Di ba? Oven. Kung gusto mong magluto ng chicken without oil, anong bibilihin mo? Starts with letter A. Air fryer. Kung gusto mong mag-init ng mga leftovers, microwave. Kaya wala na tayong movie world pass. Oo nga, kung meron pa, pinamigay na sana natin. Anyway. So ngayon, alam niyo ba, sa dami ng mga nabanggit ko kanina, what if merong isang appliances na can do it all na? Grabe, no? 6 na appliances in one. 6-in-1 siya. So ito na nga, ito tinatawag natin na MC35R. Ito yung ating all-in-one cooking na tinatawag. Kung bakit, pwede kang kung nasa kanya ng baking through convection, pwede kang mag-air fry, pwede kang mag-steam, pwede kang mag-microwave at iba pa, no? So, next natin, paano nga ba yan? So, actually, napaka-easy nilang gamitin. For example,
gusto mong air fry, gusto mong magluto ng chicken. Mhm. So, all you need to do is search mo ano bang plano mong lutuin. So, try natin ipakita sa screen natin, no? Para Ayan. makita ng ating live audience. So, meron tayo dito guys na parang guide niya kung paano mo siya isa-select here or isa-set na mode. Ayan. So, I think Marlon will be sharing his screen. Ayan. Ayan. So, meron siyang ganyan guys. Medyo maliit lang siya. Ayan. Pero readable siya once you get closer. Ayan. So, for example, you are planning to cook yung tinatawag natin na roast chicken. Mhm. All you need to do is to go to this settings. Choose nyo po yung button for the hot blast natin. And then Okay. choose nyo po yung H number 8. Yung H8, kita pa ba? Ayan. Ayan, H8. And then how to cook naman. Nasa user manual naman yung ano yung Mhm. gagamitin mo accessories. Okay. Ano mag-prepare. All you need to do is isala mo na dito. And then set mo yung weight. And then for the time, siya lang bahala sa'yo. Okay, that's nice, Marlon, ha? And yun nga, iba-ibang setting siya. And alam mo, napansin ko sa kanya, ang ganda talaga ng design niya eh. So, ito, isa to sa na-notice ko din. And nabalitaan ko that it also has an antibacterial feature. Ito kasing loob, napansin ko, hindi siya katulad ng normal na microwave na kulay white lang, kulay silver lang. Iba yung color niya. So, ano ba siya, Marlon? Ayan. So ano nga ba siya? So sa mga conventional kasi na microwave ovens, makikita ka ng color, what? It's color? Ano yung nababanggit? White. Di ba sa loob? Pero naman, letter S na sisimula. Silver. So ang problema kapag kulay white kasi, pwede mag-discolor siya over time. Pwede Yeah. maging color dilaw, Mhm. color orange, ang pangit ng tingnan. Mhm. So, dito naman with Samsung, we are using tinatawag na ceramic enamel na kung saan ito ay with antibacterial property. Okay. Plus, meron po itong warranty na 10 taon sa ating interior na to. Ayan, yung ating ceramic enamel inside. And then 5 years sa laging roll. And then 1 year naman for the parts and service. Alright, that's nice, Marlon, ha? So with this appliance, you have the 6 mode or 6 option kung paano ka magluluto. So perfect na perfect to sa mga mahilig magluto, lalo sa mga nasa house nila na nanunood. So hindi mo na kailangan maraming appliances on your countertop. So yung 6 appliances na i-merge siya into one when you get this. Diba? Isa na lahat. Again, isa-isahin natin, you can do convection, Mhm. pwede kang mag-air fry, pwede kang Yes. mag-grill, you can do steam, you can do microwave, and even do fermentation. Pwede kang gumawa ng yogurt dito. Wow, that's nice, ah. Ayan. So now, Marlon, eto pa, we have our last featured product for this afternoon. So let's move on with this one na talaga namang aesthetic din kasi ang ganda ng pagka-white niya, ang ganda ng design niya. Actually, perfect to sa mga nagbo-vlog eh. Diba? Yung mga nagki-kitchen vlog ka. Tapos ito yung nasa likod mo. Ang ganda niya, ang lakas niya talaga maka-aesthetic. Yan. Pwede siya pumili ng dalawang colors. Okay. Pwede siyang clean white, tulad nito, or pwede rin siyang clean pink. Clean pink. So alam mo, Wow. siya naman kakaiba sa kanya with this microwave Bespoke solar natin. Mhm. It has the microwave function, pero on top of that, pwede siyang gumawa ng mga simple na home desserts sa tahanan. So Okay. tulad ng walnut pound cake, no? Kita mo ninyo, wala natin, nakashare pa ba tayo? Ayan. Nakashare pa naman tayo. Okay. Ayan, home dessert. Mhm. So you can do walnut pound cake, banana bread, sponge cake, brownie. Pero again, ito po ay microwave solo. Pero Okay. you can do home desserts at home. Wow, that's nice, So ah. how to do it, just read our user manual. Mhm. So it comes also with our 10 years warranty sa ceramic enamel, Okay. 5 years warranty sa ating magnetron, and then 1 year naman for parts and service. Alright, thank you so much for sharing, Marlon, ha. Grabe, ito palang mga to ay talagang very, very powerful. Okay, so with that, ayan, we really had a fun day dito sa ating Robinson's Appliances together with Samsung that is truly leading the kitchen revolution with this very innovative kitchen appliances. But before we let you guys dive in and experience this bespoke appliances yourselves, I want to call our Robinson's Appliances Marketing Services Manager,
Miss Donna San Luis! Hi, Miss Donna! Yeah. Oh, sabi ko, hi! First of all, thank you, Kim. Thank you, Marlon. And of course, thank you to our media friends who traveled all the way here to Cavite, Las Marinas, Cavite. So thank you for visiting us here and joining the event. Again, we are here at Robinson's Appliances, Las Marinas. So we have actually a lot of stores here in Cavite and over 80 stores nationwide. So I hope you get to visit at least some of our stores. No? So thank you to our media friends. And of course, I have to also say thank you to our partner Samsung no, for partnering with us today. And also for continuously innovating their products. No? Hindi natin naiisip na, ay, kailangan pala na madaming colors. Ay, kailangan pala pag-isipan natin kung saan yung mga karne sa Yes. diba? So I think that's really my takeaway for today. So thank you so much. Thank you so much, Miss Donna. How about you, Marlon? Baka may gusto kang i-share sa kanila. Saan nila kayo i-follow? Ayan, you can follow Samsung. Marami tayong platforms. You can follow us at Facebook, no? Samsung.PH. And then you can go to our TikTok account. Meron din tayo. Pwede rin naman sa Instagram. No? At marami pang iba. No? Ako din ako, syempre. Dahil of course, we have our social media channels on Facebook. That's at Robinson's Appliances. For Instagram, that's at Rob Appliances. And for TikTok, we are very active on TikTok. So I've seen you guys doing all your TikTok videos. So again, thank you so much. On TikTok, we are at Robinson's Appliances. Meron din po YouTube, but you can just see all those videos. Thank you so much. Alright, thank you so much, Miss Donna, and thank you so much, Marlon. Thank you very much, Robinson's Appliances and Samsung, for leading the kitchen revolution. To our friends from the press, thank you so much. And also, you may interview Miss Donna later. And Marlon from Samsung, thank you so much. So you may do your own video shoot, guys, here sa ating setup. So once again, I'm your host, Kim Enriquez. Thank you and enjoy the rest of the day. Happy weekend, guys! Bye! Thank you so much. So you may now start your videos here sa ating setup and do your interview with Miss Donna. If you have questions, you may ask Miss Donna here and also Mr. Marlon. Thank you so much, guys.